Tadi. Abay ko ah. Karkaro pa mo ano ni Ditar. Tadi. May mga salud-sudatan. Kaya. Karkaro pa mo ni Ditar. Noong pang bago ako pinanganak ka mo. Ikaw ka maggarod. Hindi. Si Karkaro pa mo Ditar. Mami kamukha niya si Ditar. Silence means yes. Nonsense. Mami kamukha niya si Ditar. Ditarte. What is up guys? Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras nyo man ito pinapanood. So tata ka Ilocano vlog tayo tata. Tagamin. Father's Day. Apay Father's Day tata na de. Nete regalong kinyak. Father's Day. So, gari ka mag Ilocano. Bago tayo rugyanan nato nga vlog, hanyo nga lipatan nga i-like, ag-comment, kinag-subscribe kayo mo turn. Apay datoy kamay. Ay, may katoy. May katoy. Nangangkan. Nangangkan. Nawatam. Nangangkan. No. Ako nagamit ka dyan. Nabuya mo da dyan. Nabuya yung mo day ko ya. Silence means yes ka numay. Bagay no, maayatang kayo datoy. Ilocano nga vlog na datoy. Agarami dakpay ti next nga Ilocano vlog mo makayatan nyo. Datoy, when? Mami, agree ka ba na kamukha ni Daddy si Duterte? Ay, Duterte. Dieter. Okay. Mami, bukas mayaman ka na ba? Oo. Ilan sweldo mo bukas? 25K. Plus win it all. 2 million. Nonsense. Plus 1 car. Plus 1 car. Mami, kailan nyo papadala ng datoy? When my 25K arrives, Nonsense. Taka, expectaran na ka 25,000 na bigat. Taman no ka. Paypay sumo lang ta. Kikilan ta nagpaypay sa. Tomorrow. What is up guys? So, kinabukasan na to ng kahapon. So, Sunday kahapon, Lunes na ngayon. Dahil hindi na ako nakapag-vlog dahil kagagaling ko sa work. Dami namin ginawa. Yun, kaya hindi na ako nakapag-vlog. Ay, Ilocano tayo gayam tata nalipatak pay kit. Then, tarami din tayo tataon. Tim arami ko day off ko eh. Nga magitulodak ti ubeng gamin ada ti art class na ijay simbaan. Kin, gumatang tatati ko touch up paint para dilugang ko. Nuhan nyo amo, nagkasgas dilugang ko din na minsan. Nuhan nyo pa yung nabuya di ay, buyaan yun. Tatag, shout out tayo. Ano yung game din? Oh, okay. Magtatagalog muna ako ngayon kasi shout out ko lang yung sumunod sa paano ma-shout out. So, kung gusto niyo ma-shout out, i-share niyo tong mga videos na to. Kahit anong favorite yung video, i-share niyo sa social medias niyo, Facebook, Instagram, especially sa Facebook, Instagram kasi doon ako active. Follow niyo ako dito. And yun, shout out nga pala. Isa lang yung gumawa pero at least talagang yun lang i-shout out ko. Okay, i-shout out ko din yung pamangkin ko kasi nagpapa-shout out. Shout out kay Celestine Dulay. Hello, shout out sa iyo, pamangkin ko yan. Todo suporta yan sa mga vlogs ko, sa mga videos ko. Shout out sa iyo, Celestine. And shout out din kay Hiram Partible. Kay suporta din yan. Salamat sa iyo. Tol, mahilig yan sa mga sapatos. Next time pag pumunta ako sa San Francisco, kasi taga sa San Francisco siya, i-video natin lahat ng collection niya. Ayos ba day, Hiram? Basta, shoutout nga pala, nakalimutan ko tuloy. Shoutout kay, Moon J. John Owen. Dito, makita mo na lang yung in-screenshot mo at saka yung pangalan mo dito. Shoutout sa'yo, ikaw lang yung gumawa ng way para ma-shoutout. Siyempre, nagsistart pa lang tayo sa new rule na yon. Pero yun, Ilocano tayo tatan. Ay, gayam, Father's Day gayam tata. Adati na, nagriri mo dato yan. Adati video ni tatang ko nga nagsala. Buyaan nyo pa lang Ikabil ko in 3, 2, 1. Buyaan nyo.
Tatam! Tatam! Woo! Nangabak ka na! Tatan! Sikat kan! Go! Go! Tatan! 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 Nangabak kan! Woo! Diay, nabuyayo. Giling talaga sala ka mo saan tama mo day tatang ko tatang. Kitaan tayo. Bisitahan tayo ni tatang ko. Kumusta ka nga Carter? Makaawat ka mo ti Ilocano si ka? Makaawat ka? Boy. Yeah. Boy, tilas sa umay. Kiss naman garod, kiss. Kiss na. Makaawat si ka. Datoy ma, nga ubeng. Si ka, makaawat ka mo Ilocano. Makaawat ka? Nagsao ka. Kiss naman, kiss. Mawat na. Turbyon taman natin nalingag sala. Saan mo nabuya na di salam? Sino nga iti inspirasyon mo tanog sala nga di ay? Datoy mo makikuha mo datoy mate. Iti inspirasyon mo. Niti maibagam ti sangaw ko. Ay nanang. Nawa mo di kuha mo, kurta mo. Na sugar cane yan. Manain. A few moments later. So, yun guys. Tagalog ka manan. So, tata, pantayo nga itulod ni pamangkin ko. Ay, Ilocano natin pamangkin. Diyan mo. Hey, come here. We're gonna use my car, come here. Kasi kayo, nag-vlog kayo, kanyo isipan na ganda tao ta paligid yaw. Ti isipin nyo, sika. Rid tamait. Dapat na timaki mo de. Tarantado mga bili mo de, mate. Here. Go inside. Nakita yun, di bilit nga, tinakyan da pa ilang mo na. So, no yung pa nakita ito yung lugang ko. Pakita, basit. It's 2018 Infiniti Q50. Naala natin 1 month ago. Like 1 month and 1 week already. Meron dati ko nan 1076 miles nan. Medyo nakarga mo tanti basit. Pagbasit. Jerry, you good there? Okay. Where's Lola? Okay, so mapantayo nga itulod tayo ni Jerry tata. Asidag lang dahi tapos numalpas tayo itulod suna. Apan tayo mapanji dealership ti Infiniti ta gumata. Mami nakikita ba ako? Ta gumatang tayo ti touch up paint ta nagas taga gas. Paulit-ulit tak tayon. Mami nakikita ba ako? Sure ka? Ni Mami tag vlog tatak akong kadbuk tatata ni Aylan na pan Pilipinas eh. Sadya intulod ni lulang na ni Jerin ta ang kumamam mo gamin dagiti tattao dito eh. Marka i-prank tayo ni nanang ko tap mabutong sunat ipaspas-pasan tayo dari ba eh. I-prank tayo. Hawakan mo ganyan. Ganyan. Dapat nakikita yung mukha mo mamaya. Mukha mo? Hindi mukha mo, ayos lang yung mukha ko. Mukha Bakit? mo. Kasi hawakan mo lang na ganyan. Bakit ako ka? Sa uka niya ti sige niya ti maibagam ti ko. Ti pinagbiag ito US. Magtagalog ka kung hindi mo kaya mag-Ilocano. Ang buhay. Datan. Pagsawan na ka ti paditan. Ang buhay dito sa Amerika, basta may trabaho ka na maganda. Real talkan na katatan. Maganda. Masaya. Basta may trabaho maganda. Nonsense. Siyempre, pag may trabaho kang maganda dito sa Amerika, magandang salary, maganda ang buhay. Huwag kang mabilis tamasya, anak ko. Tingnan mo ata gusto ko pang mabuhay.
Pwede ka pa na mabuhay. I-video mo sa kaya mo. Ay! Sama! Ay, grabe ka. Mahuli ka't magbayad ka ng mahal. Hawakan mo yung camera ng maayos, mami. Ay, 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 grabe ka. Tama. Itapon ko tong camera na to. Ito, nagawid kami pa ibit. Damdamak to nga gatangan yung dahil touch up paint ta na pudot pa eh. Tapos kahit nagawid kami ni mamang ko ta. Nadinak namin nga kaduang ag-drive ta sa mabutong suda nga dahil pinag-drive ko. A few inches later. So, mapanak ta Jikwan. Jay, nawag na dayan. Gatangan ti pintor. Ang ko inala di camera akong ta. May dakil mo tata. Subli mo gawid mo lasigo di suwang ko mula ang ko inalan. Susra dati cellphone ko. That's all Infinity. Dato ket Infinity Q60 pero dos lang di makina ano. Less di niya kayo. Dos lang Q60. Sa ano dang ita may lako amin dagita. Oh. Rita na mo dagitan. Dato dagiti Infinity nga nagdatakil eh. Tain ito tagmama no. What's the price? It's freaking $71,000, man. Afford data ng no si Mikat tayo ti YouTube na kagatao rin talo tigatanga kasta. Joke lang. So out of stock da pay gayam nagalas. I-order ko latan online. Tapos pick up ko dito eh. So dato hindi di receipt. Nagpa-order ako online nan tawagan da latan no adadaji order ko. Tapos gimata mo ti Arcos al-altit nga keychain nga Infinity. Makapapelo mo tan. Nag-expect aktoy tata maayos lagi pintor na di. Ang mga dakil kit di ang makapabadar garod. Mawatan damot lang, mawatan yung maladi Ilocano naman enjoy yung dato yung Ilocano vlog nga dato yung kalimutan nga like, comment, subscribe kayo mo tan, pindutin nyo mo tan dahil notification bell no na enjoy yung dato, i-share yung mo tan di Facebook tan no, i-share yung dagito yung video nga, no na enjoy mo dato, i-share mo di Facebook mo or ay na okay inyang social media tat no, ma-shoutout ka. Okay, let's go guys. Di ay, padagdamot lang. So tata nakaawid ako. Di ko nga palpasunin na di video ta medyo atidog dati Ilocano vlog tayo nga nung nakayatan nyo dati Ilocano vlog ag-comment kayo lang baka aramid nga once at least once in a while aramid dati Ilocano vlog and then mostly Tagalog vlogs. Okay? So di ayan agyamanak tagadi nagbuya to'y video nga atoy kin agyamanak tagadi ag-share na enjoy nyo datoy. Okay? Dati kayo hindi ginatang ko tatay di ko. Al-altit nga Arcos. Okay, so ano kaya yung ma-shoutout kayo? Okay, Tagalog tayo tatanta no. So kung gusto niyo ma-shoutout madali lang. Ang gagawin niyo lang is i-share niyo tong video na to sa mga social medias niyo. Screenshot mo, i-send mo sa akin dito. Yan, nakikita mo yan. Send nyo sa akin yan sa Facebook, sa Instagram, kahit saan yan, titignan ko yan. And yun lang yung way na pa-shoutout natin para malaman natin yung tunay na suporta at sa mga nagpapa-shoutout lamang. Okay? So yun, kung na-enjoy nyo itong video na to, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Huwag nyo natin kalimutan pindutin yung notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako. So, kita-kits sa next vlog. Hanggang sa muli guys, salamat sa panonood ulit! Road to 3K na tayo guys. Let's go. Para sa next vlog. Let's go.